Okay, good morning kaibigan. Sa dito naman tayo ulit para magpakita ng ating mga alaga. Ito yung ating gamit ngayon dahil maulan. So pahinga muna. So ayan, ating ito yung bisikleta ni Turtle Jack. Okay. Yan, improvise lang yung kanyang sabitan. Ito naman yung kay Biker King. Sa robo-robo natin. Meron pa siyang sabitan din na gamit So hindi yan sabitan ng liig. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ganyan sa bisikleta para pag tayo nagagawa. Ngayon, yung area natin medyo sa bulubundukin tayo pero presko rin naman dito. Malamig. Yun nga lang kalaban natin pag bumabagyo. So yun, napapasubo tayo sa hangin. Pero okay naman dito. Ayan, punta tayo dun sa sa ating dating bisikleta na ginagamit yung panahon pa lang tayo ay high school, at least para may pakita sa ating mga viewers, sa ating mga kasamahan o padjak. So proceed tayo ngayon sa likuran yung ating mga stock room, no? So ayan, ayan yung ating bike. Ito yung batalya natin. 1990s pa natin gamit yan. May pangkakarera natin sa amateur. Are you serious? This is torture! Ayan. Ito yung mga dati niya mga pedal, plato, preno, manibela na pang robo-robo pa. Ayan. Ito, meron din tayong gamit dito pang robo-robo ng panahon. So, ayan, naiingatan naman natin. Ayan. So, dito nyo, maulan. Maulan dito ngayon. At medyo may low pressure ulit tayo dito sa ating tayo sabi nga, titirtihan ko kayo ng mga kwento tungkol sa ating maging karanasan sa pagbibisikleta noon during ng high school pa tayo. Buti na nga lang at nag-iba yung ihip ng panahon, nagkaroon ng pandemic. So, matagal tayo na stop ng bisikleta. Ngayon, naitali na nga natin yung ating bisikleta kahit luma na. So ngayon, balik-tagdak tayo sa samahan natin yung ating mga kabadi-badi, hindi natin mga kababayan dito na mahilig sa sport, larangan ng bisikleta. 1990 nagbibisikleta na po tayo sa school. And then dito sa Antipolo, pag may kapistahan, disperas ng fiesta, so kami po ay nagbuo ng isang team ng Antipolo cycling group, no? At pinangalanan namin na PCG, Antipolo Cycling Group dito sa Antipolo. And then tuwing kapistahan ng December 7, magkakaroon po kami ng pakarera. Yun po ay tatlong category: BMX, mountain bike, MTB, saka po yung road bike, no? Racer. Ayan. Simula Kabayanan hanggang sa Sumulong Highway hanggang makarating ng Marcos Highway sa Kabading po ang dikot. And then makarating dito sa balik tayo dito finish line sa bayan ng Antipolo dito sa munisipyo. So yan. Yan, simula 1990 hanggang
2,000. Nung na-stop tayo, during nung college, nagbibisikleta pa rin tayo. Ginagawa po natin service yung bisikleta. Ginagawa natin service hanggang makarating tayo ng school lang sa Morong, no? Sa URS. Dati pang tawag nun ay RTC, Rizal Polytechnic College. At least na-share ko natin yung ating konting experience sa pagbibisikleta sa ating mga kalaro. So, sa susunod po, bibigyan ko po kayo ng mga tips sa pagbibisikleta. Saka din sa, para malaman po natin kahit na ang bisikleta natin ay original o yung medyo mababa lang yung presyo, yung hindi naman kataasan yung standard, at least po ay makondisyon yung ating bisikleta, and then lalo-lalo na yung ating katawan, dapat mas kondisyon tayo para sa pagpadyak, no? Kasi mas maganda yung kondisyon yung katawan, at least meron tayong sisipa papunta sa ating mga pagpupunong trabaho o yung sa ating lakad. Mga kasama, so dito lang muna tayo at proceed na tayo dun sa pupunta naman tayo dun sa ating area sa parting Binangonan upang mag-community service. So dito sa Long Rizal, lalo na sa Antipolo Teresa, sa OR natin dito sa Rizal. So lagi tayong tumutulong, lalo na sa panahon ng bagyo o yung disaster, no? Sabi, binigyan tayo ng pagsubok ng kalikasan. So muli, good morning and ingat po tayo lahat.